guys, this video meron naman tayong gagawing washing machine na manual. Ang problema daw nito is umuugong lang, hindi raw umiikot yung motor. So ititesting natin kung ano talaga yung problema para malaman natin. So tara, samahan nyo ako para malaman nyo kung anong sira nito. Testing natin dito sa wash. Ayan guys, hinihina ng ikot niya. Ayan. Umuugong lang, umuugong. So, hindi siya naikot. Tingnan natin to kung naikot. Ayan guys, sobrang tigas pala nito. Ayan o. Sobrang tigas. Yan. Hindi siya makakaikot talaga. So, sisilipin natin sa likod kung ano talaga ang pwedeng maging problema nito. Tingnan natin. Kakalasin natin yung belt. Okay, tingnan natin. Ayun, maluwag lang naman ang ano niya. Gearbox na maluwag. Yun, yung motor pala guys yung problema, oh. Makunat. Stuck up yung motor. Kaya hindi siya nakakaikot. So maaaring ano na to, stuck up na yung bearing nito. Kailangan natin tong kalasin yung ano, pinaka motor niya. So ito, tatanggalin natin to. Ito, pinaka ano. Maraming kakalasin dito. So hindi pa natin dito okay yung ano niya, motor na sira. Ito guys, kakalasin na natin tong sa dryer kasi tatanggalin natin tong kalahati. Ito may mga tornilyo siya. Ito paikot, tatanggalin din natin yan para matanggal natin tong ano, pinakakalahati nito, makalas natin. So ito, gagawin natin tong dryer. Luwagan mo natin. Tanggalin natin itong ano guys, pinaka-lock ng dryer. Ayan. Para mabunot natin. Tanggalin mo natin to. So sa mga beginner dyan, pagkalasin nyo to guys, tandaan nyo ha. Kasi ito, pinaka ano nya, pinakalas na ano nya, pinakalas na butas sa taas. Pangalawa, second to the last. Yan, tapos release nyo mo ito pababa. Yan. Tapos tanggalin nyo to para matanggal yung ano, matanggal yung ano sa pinaka dryer. Pinaka preno to eh. Yan, ito tatanggalin natin. Then pati ito, tanggalin din natin to kasi aangat to eh, maghihiwalay kasi ito mamaya pagbunot natin. So ito, konektado siya. So bubunutin na natin ito mamaya. So tanggalin natin itong tornilyo dito. Ayan. Marami itong ano guys, tornilyo sa katunayan. Dati ko itong ginagawa pero hindi na ako nagre-repair nito gawa nung mabusisi. Kaya lang itong washing na to sa ano ko to, sa hipag ko to. Kapatid ni Mrs. So kaya may nire-repair ako ngayong manual. Ito stuck niya yung ano niya, stuck na yung motor niya. I-try nating linisan, baka sakaling kaya pa. Palitan natin to ng ano, motor pag sakali.
Kita ba? Yan guys, kaya nga hindi ako nag-ano nito kasi mabusisi talaga. Yan, so wala na guys. Tapos ito, yung motor, tatanggalin din natin to para mailabas natin yan. A few moments later. Ito guys, try natin itong linisin, baka sakali makuha lang. Sana makakuha lang to sa linis kasi yung may-ari walang pang bili ng pyesa. Isprayan natin to guys, isprayan para baka sakali makuha lang. Yan. Kasi baka nag-stack up yung makina nito. Tapos tuktukin nyo dito para matanggal yung kalakalawang. Or kasi baka pag nag-disalign din to, hindi din to iikot kasi. Tuk lang guys. O yan o. Yan. Ano na guys, lumuwag na. Eh sa kanina hindi siya naiikot. Try natin paikutin. Gipit mo lang. Gipit mo. Oh. Ano ko sa umikot na. Ayan guys, umikot na yung motor guys oh. Yan, kanina hindi natin napapaikot. Yan. So, malalaman mo to guys kung malakas pa yung motor, pipigilan mo siya, hawakan mo kung kaya mong pigilan. Pero pag hindi mo siya mapigilan, sigurado malakas na yan. Tapos na natin yun, kunti pa ulit. So try natin ulit guys. Pigilan natin. Nakano na yan. Yan guys, hindi na kayong pigilan guys, malakas na yan. Ikutin lang muna natin para ma-absorb na yung nilagay natin na panlinis. So yan guys, solve na yung problema ng hipag ko. Papainumin lang ako nito ng Red Horse. Gago! Hindi na siya maglalabas ng 1-2. Kasi namumblima sa pambayad, sabi ko 1-2 kasi yung motor guys. Pabunot niya ako nito. So ayan, ano na siya. Ayan, maluwag na guys oh. Ayan, oh. Maluwag pa sa brief ko. Ayan. Ayan. So ano na, ibalik na lang natin kasi okay naman na siya. So dadagdagan pa natin konti sa baba para sigurado na malinis na talaga. So ito
Kaya siya nangyari nito, kaya nag-stack up, na-disalign to guys, na-disalign yung ano niya, pinaka-rotor. Tumabingi. So ginawa ko kanina, kita nyo naman, inano ko lang, pinagalaw ko lang, inano ko siya in-align. Ganun lang mag-align guys. Hindi siya pag-stack up. Ano, sobrang luwag na. So mamaya kakabit na natin to. Ito na guys, babalik na natin yung yung motor niya. Tapos saka natin i-adjust yung niya, adjustment ng belt. Salpak na muna natin. Guys, babalik na natin mga tornilyo niya. Ito na guys, i-testing na natin. Yan, saksak mo na. Sige. Kung matigas pa rin, pero sigurado ako guys, gumagana na to kasi ito, malambot na. Kanina kasi hindi maikot dahil stack up yung motor. So yan, i-ano na natin sa wash. Yan guys. Tingnan nyo guys. Yan. Okay na yan. Yan guys, malakas na yung motor. Makaibigay lang. Dalin mo dalin Yan. Sobrang lakas na ng hatak ng mga. So ayun lang guys, maraming salamat sa panonood. Huwag po kalimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-comment. See you next video. Bye!